Hi mga Mr. L! Welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video, isang short tutorial video at nakita na naman natin sa ating intro ang napakagandang tutorial today. And I hope na magustuhan nito at sa mga bago pa lang dito sa aking channel, make sure na mag-subscribe kayo, i-hit nyo na rin ang notification bell sa baba para lagi kayo updated kapag lagi bago tayong tutorials na i-upload dito sa aking channel. Excited kayo? Kaya tara, simulan na natin ang ating tutorial. Roll VTR! Ayun mga Mr. L, first lang natin, punta lang tayo sa ating Capcut. Okay, open lang natin yung ating Capcut. Then new project na yung mga Mr. L. Then select kayo ng video na gusto nyo i-edit ng katulad kanina. So yan, ito yung original video. So as you can see mga Mr. L, wala siyang filter na maayos talaga. Medyo madilim at hindi masyado kagandahan yung filter niya. So gagawin natin siya ng candy filter or parang cartoon filter. Okay, so i-mute lang natin. Then pagkatapos yan mga Mr. L, i-click lang natin itong na-select nating video na i-edit. Then punta tayo sa baba, hanapin nyo naman yung adjust. Diyan sa brightness tayo mga Mr. L. Start tayo sa brightness, positive 10. Then contrast tayo mga Mr. L, lalagay naman natin sa negative 25. Yan, negative 25. Then saturation naman tayo mga Mr. L. Sa saturation naman mga Mr. L, lalagay natin sa positive 30. Ayan. Then exposure natin mga Mr. L, lalagay natin siya sa plus 40 lang. Ayan, 40. Ilalagay niya sa 40. Then sa sharp naman, lalagay natin sa 50. Ayan. Sa highlights naman tayo mga Mr. L, ilalagay natin sa negative 10. Okay, negative 10 naman. Yan. So shadow naman tayo ba Mr. L, lalagay natin siya sa 75. Yan. Then temperature lalagay natin sa 8. Positive 8. Ayan. Then sa hone naman natin mga Mr. L, lalagay na natin sa 30. Ayan. So check lang natin at yan na. Tapos na natin yung ating nagawang filter. And then lalagyan lang natin siya ng sounds para mas maganda. So bahala na kayo kung anong sounds ang gagamitin ninyo. So ito yung sounds ko gagamitin. So play lang natin mga Mr. L. Hinalan natin yung volume. Ayan. So napakaganda na ng filter mga Mr. L. Ayan. Ayan, so pagkatapos yan, delete lang natin yung Capcut. Then delete lang natin yung sobrang sounds. Then pwede na natin siya i-upload. Ayan, export na natin. At i-compare natin siya mga Mr. L, yung kanyang dati at yung may edit na. Ayan, sana nagustuhan niyo itong video na to, and don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Kung nagustuhan niyo ito, i-like niyo na rin itong video na to. Ako muli si Mr. L, and thank you for watching. Bye!